So guys, nandito tayo ngayon sa may bandang bypass road na sa Karusupan Norte. Lalabas ito ng Dumampot. May beach o sakyan. So, nandito tayo ngayon, mag-isa lang na nagbabike. Na-miss ko rin ang magbike kasi almost 2 months na walang badiyak. Kaya ito, kahit mag-isa lang, nami-miss ko rin kasi talagang badyak. Kaya ayun, hindi ako nagpatumpik-tumpik pa magbike. So ngayon hello guys, good morning. So nandito tayo sa mga taga-Karusupan niya sa kabalik yan. Yung digi po natin ay imitado na. Madami ng pagbabago dito sa digi. Ayan, nasimento na. Maganda ng dumaan dito. Panibagong alternative road na naman. So malaking tulong ito mga kababayan. So dito na pwedeng mag patuyo ng palay ang ating mga kababayan na may mga saka. Yan kaibigan, ito naman. Ito na ngayon ng dike, simentado na. Pero hindi pa totally simentado hanggang sa dulo. Hanggang ano lang ito, hanggang sa may Karusupan Norte, sa may bandang zone 3 lang muna. Siguro itutuloy-tuloy ito next year. Ito ay project ng ating mahal na congressman Tyrone Agabas. Okay na rin kasi simentado na.